Hola, hola. I'm gonna color my drawing here. Hey. Now, I'm gonna pick some color. It's blue. I don't know if it's blue or violet, but it's blue. Now, I'm gonna color the hair. It's hair. Oh, it's colored blue. I'm gonna shade it slowly. Now I'm gonna do faster. See the difference? It's not even pantay-pantay. Perfect. It's perfect. There's lagpas all over the drawing. Just kidding. Now we're done with the hair. Ay, hindi pa pala. We're still doing it. Weird, see? Now the ear. Tenga. It's hairband pala. Dito hairband. It's hairband. It's hair. Just a pony bear hair. Kasi, now for the next color, I'm gonna pick, what is it? It's pink. I'm gonna color the dress, I mean the heart. And the heart again. And the pony. Clip. I'm gonna choose the next color. And the blue one. Light blue, dark blue, light na blue. I'm gonna color the dress. It's not a dress now. It's not a shirt. It's not a shirt. I said it. It's her top. Oh, kita ba yan? Chin. Now we're done. I'm gonna pick. I mean her. She. Blue again. Why didn't you color it when you used the blue one? Nalilito ako sa kulay niya. Akala ko ito kukulayan. Kamay ito. Okay. Ang pangam kamay. Joke lang. Just kidding. Now we're gonna color the hand. And it's blue. Dito hand. Jacket pa rin ito. Sabi mo hand yan. Jacket pa rin ito. Oh, jacket daw. 3 minutes lang, tagal mo naman mag-color. Ano ka? Hindi pa? Oh, color pink, yellow, orange, green. Ay, wala pa lang green. She's coloring. It's not color skin, dark mo na. Shade mo lang. Pangit na to rin yung itsura. I mean, maganda na to rin yung itsura. Why do you ask? Her eyes is so big. It's beautiful. Hey. Kala ko pa. Hala na nangyari. She's pure. I mean, she is color yellow. It's not yellow. I said, sabi ko same. Ako na yun. Okay, tapos na. Eyes naman. Ay, hindi pa daw. Yung tenga. Dito tenga, earbuds to. Ang dami kasi may earbud, may headphone. Ako, color pick. Ting. Bagal ah. May. Ano pa rin? Kukoloran nyo na ba yun? Nakarang. Malamang, kaya nga nagda-drawing, diba? Okay, kinukulayan niya yung earbuds ng blue. Okay, gusto mo kulay black? Oo, pwede rin. Maganda yung black.
Black. Lagpas na po. Ay, ang ganda-ganda na po. Hindi ba sagot mo? Pass. Oh, okay, now the next color. Tingin, ting. Pag na. Okay, blue ulit. Color Favorite ng niya yung blue. Ang gulo-gulo niya. Tayo nga daw, color blue. I mean, hairband. Earphone! Earphone na naman. Earphone to! Design ng headphone yan, hindi yung earphone. Design ng Pala headphone. na. May ganyan siya eh. Rabbit. Now, ting. Color pink. Pink pa to? Hindi, Red to pink kasi, hindi pink. Pili niya red. Mukha pa to. Sabi ko pink, hindi pink. Ang iyan mo na dito sa video. Okay. Parang magsasalita na rin ako, no? May red na. Nandiyan ka kaya sa speaker. Maririnig ka talaga. Wala. Hello. Okay. Tinapos niyo na po yung headphone. And ting. Wala pa pala yung mata. Akala ko tapos na. Dali. Pili na. Ting. Pag black ka. Bakit? Wala kulay yan, baby. Wala kulay. Wala ko pa. Ito. Shade. Naririnig ka dito. Shade. Bango. It's sarap pa. Parang kumakanta. Kaya nga, ang ingay na magpapakanta-kanta yun. Dali mo na. Oh, huwag ka magbablock sa mata. Iba-iba kulay ng hair niya. Tumili ka ng dark pero hindi black. Tagal ah. Ilang minutes na tayo sa ebe to. The blue dark, pink, violet pala. Nagkukulong din ako sa'yo. Tagugulan na rin ako sa'yo. Okay na yan. Now we're done. No! Okay na yan. Diba? Ting. Ano ba yan? Sabi mo, gulo-gulo. Okay na nga eh. Yung kamay mo, harangas mo yung okay. Kinukulay niya pala. Hindi pala pwede yan sa kamay. Are you done yet? Finally! Oh. Look at the skin. Color yellow. As yung kami mo binibidyo ako. Ting. Tara! Wait, what? It's beautiful. Eh, lagyan mo na ng pangalan. No. Nag-heart ang pangit. Kumuha ka ng black na gano'n. Marker. Tapos lagyan mo yung pangalan. Pangit ng heart mo, hindi yan heart. Ang pangit niya. Hindi ko pala nakikita. Ang pangit niya. Kaya maggagawa ka ng heart kung gamit yan. Oh. It's the straw. Lollipop. Pop. Heart. Oh, heart daw yan, sabi niya. Oh, tignan mo, nilagyan pa ng buhit. Malamang Oh, para sa haba na ng buhit. Huwag mong kapalan, maglalagay yung ko. Pwede magin. Igin mo. At, Sandra. Show. Heart. Ching. Oh. Not yet, Tani. Tapos na. Tani. Hindi pa daw tapos. Tani. Tumpisa ko. Nangalay na ako ah. Wala akong pari. Done. Tapos na daw eh.